to do that because that's a question of law. The Senate sitting as an impeachment court is empowered to take judicial notice of the laws of the land, the decisions of the Supreme Court, civil service circulars. So lahat, they can take judicial notice of that. Yung lumabas sa dyaryo ngayon na papalitan na daw si Neil Tupas bilang head ng prosecution team, totoo ba yun? Hindi po. Palagay ko, intriga lang ho yun. He's still the lead prosecutor. Siya pa rin. Siya Pero pa rin. why won't he be trying Article 3? Because that's, as we said at the start of the trial ho, kada article, may legal team po yan. So, there's nothing, wala namang nangyayaring hindi kaguluhan dito sa loob ng hindi naman. No? Hindi naman. Okay, so Dean, what is your so far, no? What is your assessment? Because the prosecution wants to wind up Article 2 and move on to Article 3. But itong sabina nyo ng bank accounts, saan nyo ilalagay ito? Sa Article 2 o sa Article 3? Ano sa palagay nyo? Sa 2. 2 kayo? Sa 2 palagay ko dahil kasama doon sa supposed to be dapat niya i-declare eh. Pag it will appear na meron pala siyang oodles of deposits and kailangan expected na dapat na-declare din. Kasi yung cash deposit is also asset yan eh. Ang asset could be real properties or could be itong cash ano. Maski ba yung cash na nasa bahay eh, dapat i-declare mo rin kung tutuusin eh. Although madali mo itago yon dahil wala kang record. But dito sa bangko may record ka eh. So in fact, pwede mo supinahan siya na yung whoever could be, kung sino man ang nagtatago halimbawa sa bahay, pwede yun. Technically speaking, pwede yun, but we don't go to that extent sapagkat it will be an exercise in futility na ilalabas niya yung sarili niyang kahadiyero in the bank. But I am looking at it in terms of, alam mo yung trial, you look at it parang naghahanda ka na isang play o na isang presentation na yung iba't ibang grupo iba't iba ang practice na ginagawa nila, but then pag nasa performance na pag samasamahin mo, makikita mo na yung entire picture. So, in effect, kasi na-distract tayo dun sa nuances ng technicality sa trial Lawyers who are watching it, they understand yung nuances at alam nila yung substance. Kaya it's our duty also to show na as far as the substance is concerned, yung kanilang trabaho to present their evidence, yung burden of proving it, yung proving Article 2 was properly discharged, at mag-shift na yan. Kaya hindi natin pwede sabihin convicted na siya sapagkat meron pa naman siyang chance to present and explain his side. Okay. Congressman Sani, maraming salamat. Kailangan na niyang pumunta sa session. Any final words? What would you expect from the prosecution? Well, today we'll be presenting si Kim Henares again, and then yung may naka-standby kami na taga-Philinvest ho. And then we expect na medyo magiging masigasig yung debate dyan sa bank accounts. So we hope people tune in. Okay, so Maraming thank you very much. Salamat. Magandang hapon po sa inyo. Thank you. That was Congressman Sani Angara, ang spokesperson ng prosecution panel. At ngayon, tingnan natin kung ano ang sinasabi ng taong bayan patungkol dito sa impeachment trial. Tingnan po natin. Ganda yung layunin na gusto nila na palabasin kung sana nga ay may kasalanan yung dapat na tao na magkasala. So ako na lang ay makikiusap, umaapila na lang sa mamamayan na sana pagtulong-tulungan na lang natin, na unahin na lang natin yung kumakalam na tiyan ng ating mga kababayan. Huwag sana unahin yung mga ganong klaseng pero hindi naman pwedeng pabayaan. Kaya kailangan sa ating hudikatura ay manindigan ng tama at saka yung ating investigasyon sa ating Kongreso at sa Senado ay sana ilagay nila yung tamang desisyon para ang mamamayan ay magtiwala sa ating gobyerno. Magtiwala sa hudikatura ng Kongreso at Senado na lahat sana ang mga ebidensya na sinasabi nila ay kailangan manatili na tama at totoo at mananatili pa rin yung tamang desisyon ng husgado. Maganda naman ang kinatatakbo. Mas gusto kong panoorin ngayon para malaman ang katotohanan. Hindi gaya nung nangyari kay Irap noon na hindi natuloy dahil nag-walk out. Mas maganda ngayon kahit kasi hindi nag-walk out mga prosecutor kasi maganda ang ng presiding judge natin, Sinrile. Okay, at babalikan natin ngayon ang ating
makipag-usap kay Dean Amado Valdez. Nais lang namin kunin yung reaksyon nyo. May lumabas kanina sa pahayagan itong SWS survey. Pero, we don't know kung, kasi usually naman survey lang to. But yung actual outcome, we still have to wait. Pero sabi sa survey, only about 30+% feel that makakonvict si Chief Justice Renato Corona dito sa Article 2. Anong palagay nyo? Ang tingin ko dyan is, hindi pa nakikita ng tao yung entire picture. Kasi akala nila yung pagdi-decide dyan, piece by piece. Yung halimbawa, yung property A, property B, property C, property D. Kung, gaya ng sinasabi ko earlier, na kung titignan mo lang yung property A at magdi-decide ka na hindi niya na-explain naman niya kung o kaya hindi sufficient yung explanation na may kasalanan siya dahil hindi nakasama sa SALN yun. And then, titignan mo naman yung property B at ganoon din ang sasabihin mo, C, D. Pero kung hindi mo titignan in relation to each other, maaaring sabihin mo na walang betrayal of public trust. In fact, yung sinasabi nila na you can correct it. Tama, you can correct it eh. Pero that will only serve the purpose of the criminal prosecution. Na kung kinorek mo yun, maaring mapapalabas mo na itong A na ito overlook lang ito eh. Yung B kasi akala ko hindi ko ilalagay dahil sa wala pa sa possession ko ito eh. Although may deed of sale na, no? So, maaring in that level, pwede mong sabihin hindi siya pwedeng can be held liable. Pero kung titignan mo na yung pattern, bakit mo namang nagkamali ka na nga sa property A, sa Burgundy, nagkamali ka na nga dito sa Colon, nagkamali ka nga naman dito sa Bonifacio Ridge, nagkamali ka na naman dito sa property mo sa Marikina. Bakit naman nagkamali ka pa rin doon sa yung malaking property? Ano ba ang gusto mong mangyari? Itatago mo ba yung kabuuan ng iyong na-accumulate na properties? Kasi din ito parang medyo kasi hindi pa masyadong maliwanag yung kapag sinabi mong betrayal of public trust o pagtataksil sa pagtitiwala na ibinigay sa iyo ng publiko, no? Ano ba yung wala pa tayong clear guidelines talaga kung what will constitute exactly anong acts para doon. Kaya nga parang pinasok nila yung high crime. But you are saying kapag pinagsunod-sunod mo yan, yun na yun. Ganun ba? Pag you fail to comply in one instance, maaring okay pa yon. Kasi maaring sabihin na siguro na overlook lang niya yan sa dami naman ng trabaho niya, ano? Pero kung may pattern at repetitious yung ginagawa mo at Chief Justice ka, marunong ka at you're supposed to be a model, ikaw ang dapat na magmando rin sa mga kasamahan mo sa judiciary sa nakaramihan sa kanila, and these are the ones who are deciding cases. Tapos you failed to act as an example at model. Yun ang hinahanap ngayon ng taong bayan, na yun ang tungkulin mo, hindi mo ginampanan yun ang trust na pinagkatiwala sa iyo, yung pagtupad ng tungkulin na yun para lahat ay dapat tumupad ng kanilang tungkulin ayon sa batas. Hindi mo ginawa yun, maring may betrayal public trust. Kaya nga, hindi pa naman dapat i-decide ngayon eh. I-decide mo yan kung baka naman may papaliwanag siya. Okay, nandiyan po si BIR Commissioner kasama ni Charina. Pakinggan po natin. Live tayo. So, ma'am, totoo po na talaga 2000 din yung income tax return, hindi nakapagpasa yung mga may salamat na natin. Hindi naman siya nag-file ng income tax return kasi hindi naman yata siya kailangan mag-file. Kasi employee siya ng Supreme Court, di ba? So, kung employee ka, substituted filing ka, doon ka sa alpha list. So, pero how about yung investigation na gagawin niyo regarding this sa Chief Justice na? Matutuloy po ba ito? Or after na ng hearing na impeachment?
that's something that's confidential, no, that we cannot say anything about, no. As much as possible,